Paano gumawa ng garlic butter spread sa microwave oven? Alamin sa DIY Do It Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself. Join the Switch to Dowel Inverter Series, 25 years of bringing goodness to the life of every Filipino. Kung gusto mong maiba from the usual ang dip at sauce na iyong ginagamit sa pagkain, pwede mong subukang gumawa ng garlic butter spread gamit lang ang microwave oven. Paano nga ba ito? Una, ihanda mo ang mga pangunahing sangkap tulad ng butter, garlic, parsley at salt and pepper. Ikalawa, initin mo ang butter sa microwave sa loob ng 15 to 20 seconds para matunaw ito. Ikatlo, kapag malambot na ang butter, ilagay mo ang mga sangkap at haluin ito hanggang sa magpantay ang lasa. Ikaapat, muli itong initin ng 15 to 20 seconds para mas maging malasa ang mixture. Pwede mo itong itry sa toasted bread, panghalo sa spaghetti o pampalasa sa iyong meal. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself! That segment was brought to you by Dowel, celebrating 25 years of innovation and excellence, a legacy of bringing goodness to the lives of every Filipino.